Ipinahayag ni Kristo ang dakilang karangalan ng paggawa nung siya'y magkatawang tao bilang anak ng manggagawa. Sa pamagitan ng pagiging manggagawa, inalinhan ni Kristo ng pagpapala ang sumpang dulot ng kasalanan sa tanang gawain ng sangkatauhan. Sa ating paggawa ng may matapat na loob, ang ating inihaharap sa Diyos ay ang kadalisayan ng ating paglilingkod at ang pagpatuloy ng ating paglahok sa paglikha at pagtubos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Purihin natin ang Diyos at hilingin natin Kanya rin ipagkapuri ang buhok na siyang pinangyayarihan ng ating gawain ngayon, iginagawa dito ang pagbabasbas. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance you have a way with me, stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, here but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway I go weak. I go so weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Hey, smooth.
birthday